Jose Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego! Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Manila oras natin sa buong kapulan. We got 31 minutes after 6 o'clock in the evening. Siyempre, kasama na naman po ninyo ang pinakamalapit, pinakamakulit na programa, Pagkagat ng Dilim! Ito po ang programa EDSA. Siyempre mga kabisyo, pinangungunahan po niya ng napakatalino sa lahat. Ala ng iba pa ako ni si Henyo. Hindi na tender pero Diyos pa rin kag nagarago mo. Siyempre mga kabisyo, kasama po niyo abang lingkod. You're surely the prodigy of Tanghenyo, Diego Bandito. Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hindi po ako yan. No. Isa yang impostor! At syempre naman mga kabisyo, syempre hindi naman po makukumpleto ang ating programa, ang Tropang EDSA, kapag hindi po natin kasama ang napakakulit at napaka-cute na si... Oy, Duday, wag ka ganyan. Paparinig ka naman eh. Tapos babanatan mo ko ng babanatan. Paano kita bibigyan ng donut niyan? Ikaw naman kasi, Uncle Diego, parang hindi ka na mabiro. Diba, ang mga kalbo, hindi pikon. Hoy! Umayos ka nga, Duday. Pambihira naman, oh. Oy mga kabisyo, makinig sa mga angkol natin, mga kabisyo natin, mga driver. Eto na, isang maswerteng driver na naman po ang bibiyayaan natin ng kwarta. Kaya eto na, makinig! No boundaries! No boundaries! Boundary time na! Yes, mga kabisyo, manong driver, lakasan na ang volume ng mga radyo ninyo dahil boundary time na. Isa na namang maswerteng manong driver ang mag-uwi ng tumataginting na 1,500 pesos. Wow! At syempre, hinding-hindi lang yan. Pwede pang madagdagan ng another 500 pesos. Yan ay kapag nakarating ka sa oras ng hihintayin kita. Oras natin, 6:34 at ito na ang maswerteng tatanggap ng 1,500 pesos. Walang iba kundi si... isa pong Grab driver. Ito na! Congratulations sa'yo! Alvin! Congratulations sa'yo, Alvin! Congratulations sa'yo, Alvin! Congratulations sa'yo, Alvin! Alright! Big congratulations sa'yo, Alvin!
Nanalo ka ng 1,500 pesos at syempre dadagdan ko ng another 500 pesos. Yan ay kung makakarating ka dito sa loob ng 2 oras. Oras natin ngayon, 6:35. Dapat pagpunta mo dito, meron kang dalang lipstick. Kahit saan mo pa ilagay yung lipstick, ha? Alvin! Eto na! Eto na! Eto na! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!